Hello, today's video, gagawa naman tayo ng pattern kung paano ko binuo tong bag na to. Kung may o-order, meron ka ng sariling pattern. Una muna, ang sukat ng bottom niya is 3.3 inches by 20 niya. Itong parts na to. Yan, ang gamit ko ay lumang kalendaryo. 2018 pa siya. Kaya, dahil mahaba siya, ito yung pinaka parts na to yung gagamitin nyo para makatipid sa paggagawa ng ng pattern. So, kailangan 20. Dito siya. 20. 3 by 3. Salagyan niyo siya bottom. Yan, meron tayong pattern ng bottom. Ang susunod naman natin yung ito. Yung size nito. Ang size niyan is 14 and a half by 1 and 1 half. Lagyan niyo siya ng gasset. 2 times 14 and 1 half by 1 and 1 half. Ito na yung gasset. 2 times, dalawa yung gagawin nyo rito. Tapos ang size niya 14 and a half by 1 and 1 half. Ang pattern na to, ito naman. Ayan, kaya dalawa sila. Sa dalawa. Ito yung size. Ito yung pattern niya. Okay, may dalawa na tayong pattern. Ito naman natin pattern yung pinaka-body niya. Itong tela na to, ito yung pinaka-front niya. Ito rin yung pinaka-back niya. Dalawa naman tayong pattern para ito. Ang size niya ay 11.2 inches by 7.1. Ito na yung pattern ng ng pinaka-back and front body niya. 11.2 by 7.1. Ngayon, lalagyan natin siya ng ng pa-carb siya. Tapos, para pare-pareho ang carb niya. Kunin niyo yung gitna. Tapos maglagay na rin kayo ng nuts doon. Ayan. Nuts. Mapapansin nyo kapag gumagawa ako ng bag, lagi ako naglalagay ng mga nuts para hindi pumapaling ang bag. Ito, nuts. Nuts and nuts. Ayan na ang ating front body. Ang lalagay nyo dyan para hindi siya maligaw is front and back. Kaya 2 times ang gagawin yung tela para dito. Ayan lang. 2 times. Pwede siya sa kaya pag gagawa kayo to, magagawa na kayo ng dalawang fabric tsaka dalawang lining. Kaya bali 4 yung paggagamitan ng ng pattern na to. Para naman sa pattern nito, gawa kayo ng 8 and a half by 3 and 3/4. Dito naman 8 and a half din dahil pareho lang sila ng size. 8 and a half tsaka 1 and 3/4. 8 and 1 half by 3 and 1 half. Ito naman 8 and 1 half by 1 and 3/4. Ayan na ang pattern nito. Ito na ang pattern nito. Ayan, pagka nakuha niyo yung pinaka-pattern nito, ang kukunin niyo naman pattern yung pinaka nito, itong nasa likod. Kaya magiging 8 and a half and 5 and a half. Gawan tayo ng pattern. Ayan, lagyan natin ng size 8 and a half by 5 and 1 half. Ang dito is back
back, ang tawag dito? Cover pocket. Kasi, yan. Back cover pocket lagyan nyo. Ayan na. Na may pattern na itong pinaka cover pocket nya. Yan naman natin itong pinaka pocket dito. Ayan, ang pocket. Itong size ng gasset na to. Ang una natin gagawin is 18 and 3/4 by 2 inch. 1 piece lang to. Ang tawag dito is gasset. Gasset pocket. Gasset pocket. Okay, meron na ulit tayong isa pa. Ang next pattern naman natin, ito. Di ba may dugtungan siya dyan? Ito lang. Ang size nito is 5.257. Ayan, may pattern na tayo. 7 inch by 5.2. Ang tawag dito sa pattern na to is inside pocket. Inside pocket. Ay, lagyan ko na inside pocket. Yan, meron na tayong pattern nito. Next pattern natin, itong mesh. Ang ginagamit kong mesh dito is double mesh. Kaya tignan nyo, hindi siya malinaw. Dalawa yung mesh niya. May mesh siya dito. May mesh siya dito. Ito yung ginagamit namin sa bag. Kasi ang size naman ng mesh ko, double mesh, 5.2 by 5.2. 5.2 inches by 5.2. Naman natin yung mesh sa magkabila. Ito. Ang size niyan is 6 by 5.5. Ayan. 6.5 by 5.5. 2 times, kasi dalawa yung mesh natin. Ang tawag dito is side mesh. Side pocket. Mesh. Yan ang pattern natin sa pocket. Naman ang size nito, 5.5 by 1 inch. 4 times. 4 pieces ang ginagawa nito. Ito yung para dito. Para dito. Para dito. Yan. Tsaka para dito. Kaya 4 na tela siya. Ayan. Punta na tayo sa likod ng Ang size nito is 6.5 by 8.2. Ito yung back pocket. 6.5 by 8.2 inches. Ngayon, dahil pahaba siya, papansin yung pahaba siya, dapat may pa-carve siya doon, di ba? Kaya lalagyan natin siya ng carve. Carve. Ayan, lagyan lang natin siya ng carve. Tapos, kunin niyo yung gitna. Dapat pantay kasi ang carve. Kung ano yung carve doon, yan. Lagyan niyo na rin siya ng nuts. Tapos, hatiin niyo siya. Ayan. Tapos, carve ulit. Tapos, carve ulit. Tawag dito ay back pocket. Back pocket. Ayan na. Meron na tayong pattern para sa back pocket na ang ating pagpapattern sa lahat. Ang size nito, ang lapad nito is 1.5 sa webbing. Ang haba niya is 58 inches. Pagka mag-attach kayo dito is 2 inches. Same lang yung niya, yung lapad niya. Tigo 1.5 para magkasya yung pinaka-ring. Yung ring niya dapat magkakasukat. Ayan, ganyan lang siya. Tapos, ito, 1 point buckles, magka-babae lalaki, ang tawag nila. Ang size nito is 1 inch. 1 inch kasi dapat kasya doon 1 inch. Paano pa ba? Ang size ng zipper ko is YKK 1 inch. Kaya matibay yan. Ayan, malapad siya. 1 YKK. Kung ano yung size ng zipper nyo, ganun din dapat ang size ng slider nyo kasi hindi siya magkakano. Ganun din yung ko rito, yung
zipper ko is 1 inch. Dito naman, ang webbing na nilalagay ko dito is 1 inch. Inano ko lang yan na tinatapang-tapang. Ito naman is 1 inch din yung webbing ko dito. Wala na. Bias, 1 inch. Almost done. Happy sewing. Happy sewing. Ito nga pala lahat na nagawa kong pattern para sa lahat ng yan. Tignan natin kung gaano siya kadami. Ganyan, kadami ang pattern. Yeah. Ikaw alam ko anong papangalan ko sa bag nito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pattern.